Hindi kita gawin mo na lang. Hindi, gagawin mo tatanong tabla. Ay, tatada. Saan ko na? Isa mo dati, Royal Caribbean? Hindi Ah, Royal Caribbean kanya dia? I think so. Hindi Princess na ta. Ah, Yan yung Virgin Island, Virgin Company. We are here at San Pedro Terminal. Virgin Island is. I understand that, but that's not Virgin Island that you're saying. I'm just trying to correct you, my dear. Virgin Island. Nagkaroon ko nilakpam tadi. May kamen, Jen! Oh, may kamen. Tawag ka lang na tawag. Yan lagi din na yan. Nagbuya ako ng YouTube ito naman ito. Okay, ah? Natake. Talaga na Natake, sa tiradar niya, G. Ayan. Yan nga yung arang. Nyarot ka. Pada mo. Managkarnida mo. Ang ganun makaw. Tagkarkarnida. Tapos reklamo. Nagawin ko militar, si motor di magkita. Kaya ako nagkakabagis pa. Kasano nga umay kakanain mo mga paling ka nung mga ha? Jen, hamong nga may pa-inject data, dahil injectan. Data, agkurata, by itself na agkill. Apay no na tumba ka na nagkasta, di makan, agpajag. Yan na, kanigina na yan. Reklamo ka lang, reklamo. Ito naman sa sakit mo. Nakuha mo di hospital, hindi tata. Daskit round. Yan lagi. Kaya wala kinaron. Agyaman na kapo, nakakaingat pa ilaan. Agyaman na kapo, tadagin ng ko na pagyanak. Di ka po, puros mga mit ko, nakaraing ka, nagtimawag ka. Di mo na unang makagyaman ka, nakaraing ka, ako daman may aban, sa nga daan daw ko. Awa na daw. Yan. Diyan ka mau. Waray ka sa mato. Sige, hero doon dyan. Talagang lahi na ba yung hindi. Di ba kapsa ibiti? Dati anak na nga datoy. Yun sa balay, iligam dia. Sa balay yung buyat. Ni Manong Eli dyan na datoy, dagi may sa dagi kay UK. Ni Manong Buyet, dagi duwangan na dagi da Canada. Tadi nunaan, dagi Canada. Aja may kadwa, dami di Canada. Dadami niya Canada. Aja sa anak ni Bited, dagi Canada. Dadami niya Canada. Muna nga rin Canada eh. Canada. Diba? Miss Canada. Dadami niya. Kagawid da may nakita naman. Pima. Ako bubing pala. Maon pala 6. Nita 16 na mo na. Lahi daw rin di papangdan. Natay di heart attack. Nagubing. Daw 35 na sa daw. 37. Di gano pala. Di na pinabot ni 40. Naman po na ni mamang hindi na tayo ni. Dahil di tapang. So timunang na tayo ng kapsada. Sing pa dahil tatang na. Karo pa dahil di. Nagkudwa na. Dahil di tatang ganinang. Nagkudwa na rin pa na. Na-strict tong lalaki hanga mamuni. Ngamnuwag uni. Sos. Ayaw na ni mamang na. Manmanong nagsaong. Nagtadong tidila na nagsaong ko na. Kasla ka lama. Kwa ko na. Nagtagpay sa umamin ni pagbaga na. Uning ngam na eh. Ora ni pa. Tatang na di
Nilo. Ni Eloy. Nakuha mo dahil tatang na ito. Soldado din tatang na. May kumakat ka Amerika. O da pala na yan nakidid ako ko. Upuan din ti Amerika din na nagkwede ti World War II. Hindi na magkinayat. Pura di tatang din. Nakakinayat. Dedi kapsa niya hapon ko pa din na pang inala na jay ko anan jay tatang. So mo da panjawa inala niya kapsa na yawana si dala. Anak, kinayat Oh, yung look may at Amerika. that. Two cruise ship. Wow. This is huge. Mas Royal malaki pa Princess. yata to yung kaysa yung sinakyan natin, yung princess, no? That's pretty good. Ate, yung mga nag-embark, daming tao. Yung papunta sa airport din. Ano to? Ito naman yung mga papasok. Hmm? Ito yung mga paalis. Yes. Hotel pick up. Yung duma, ganda ito eh. Laki nito, Royal Princess. Wow. Huge. There's a Virgin Company and Princess Company. Hello. Hello, You know, but ba't nga naglumag? Tam? Hmm. ay, dagdag ako eh. Tacos. Ayan. Where? Yeah. Where? Sabi ko dyan tayo magtinda. Oh. Oh, yeah. You're right. Yan oh. Hindi kumakain din. Mga security, mga Pilipinos na dyan ka magtinda. Ang dami mga pulis ah. There you go. This is the end of the tour. Sila yung nag-aanan sila dahil marami na yung mga, alam mo, mga bomber dyan. So, we have to protect our land. No, I'm not sailing. We just passed by. Who's that? We're just passing by. Dapat yung pag nadirekro. Hindi na pa nagpuya. Di ba tayo dyan dati? Yeah. Yes. Di ba dati? Ibayadan daw na. Hindi kita diskarga ko naman. Yan na Coming, going. May ano si Daniel. Kahit si Daniel nga kasi nakaranas na rin sila. Los Angeles, San Pedro. There you go. The Princess and the Virgin. Nice ship. Shit. Alas parehas dun tayo. Oh, yeah. Yung mga airport. Bus. That's the end of our tour. Napunta sila. Tayo mag-cruise. Oh, tingnan mo. Laki yung, property, ginimas na nga talaga.
May papatayo na yan. Makes you wonder what. Pwedeng apartment, pwedeng ano yan. Saya apartemen. Kinatanta ko. Aha. Nano ka na ng loob ka na kayo. Ano yan? Pas yan na yung hospital? Apartment. Ada cross ni. Diyan. Yeah, Somalian. Indian yan. Sila na. Mura yaman. Hindi na yung agawin. Hindi tagat-tagat tayo siya. Pilipino yan. Okay. Hindi tayo nag-parking. Igit siya. Hindi, Pilipino po. Japanese. Ang Chinese. Datada na yun. Diyan ka nag-parking tani. Hindi ka tinapan dyan. Victory, ganun naman. Ini ko agad. Bakit ano? Niya di crossline na. Kung ano carnival ko naman. Hindi man ako ba? Right. Oh, nilipas dala. Wait ko naman. Nagado, puro. Eh, wala na. Nag-ano daw sila sa 4 na islands. Wala na dito. Dito na lang yung asset niya. Wala pa. Bukit na lang. Logi. Ito lang ha. Kota Manjuan. What? Seafood soup. Ginataan. Ginataan? Kaya luluto. Ano? Nga. Seafood. Seafood nga. Ginataan nga. Seafood? May ito mga nagyan na ang may isa. Sarap pa. Ya? Kaya ba naman na? Siguro. Nakaturog pa yung man nila. Diba no? Pagpagat na dyan tag-gym. Lagi may isa na ma-heart attack. Kitam ni Manong Buyet. Nagubing. Kaya sabi ko sa iyo Sara, bata na. Siguro gaputado ti kortada lang ako para kasi. Hindi pagsiksikarilo niya eh. Kaya matatakot na bata man ni Daisy. Okay, sige. Grabe ito na rin dahil. Nangyari sa kaya. Yung maturog ka di siya. Yeah? Di ba maturog? Maniwala ka.
nga maturog dito mo nila kayo na. Ano dito di dyan nila kayo na. Maturog ka ba guys? Kata naman. Nagsimawag dito ka naman talaga pagkabagis ko na. Bait siya. Ano sabi niya? Hello everybody. Lord, thank you for another blessed day. Ito yan. Nag-rest siya din. Pinalitan na to. Hindi na yung hotel dati. UA Live. That's hindi na. Either crew. Sabi na passenger. Ano? Crew with the passenger. Sige ako na. Kahit dito mag-open ng pwede kasi malapit lang sa nalalaman din nila. Oh, may Pilipino dito. Dine! Malapit. Unless na pamuko. Ha? Unless na pamuko. Wala, Salvadorian. Press the posture. Hindi mo rin alam sinasabi nito. Press the posture. Press the posture. Sino? Si Dipay. Parang din siya minsan kay Carol na Nag-vibrate rin siya. Serious yun. Lalang kalinda siya. Sasagot na yan. ay, ganun din sa athlete na hindi rin niya alam. Bakit yung mga tao minsan, bago sana nila sasabihin, they have to think about it. It's the same thing like you. You never think before you say it. Ang mukha hindi ko rin adad yung words nga parehas da. Sila ko maganda biging ako. Ground view o mountain view ko naman na. May iiyak ko sa mga katunggan. Katungan. That's the reality. I guess so. Mabait siya sa mga magulang at kapatid. I understand that. Meron siyang laki. May mga isda at crab. Anong laki? Laki, talaki ang sila. Sinabi mo ba? May mga isda at crab. Ito daw, mabait daw siya sa magulang. Nagre-rescue daw siya ng dog. Doon matipad, padalhan ni Diba, hindi kwarta nga. Kung kita rescue, rin yung lagi. Diba ako nga, nagpadala nga. Diba? Amam no, nagkabang paudan nyo kasi style na lang upfront. No, lakay. Nag-ano na kami, nag-usap, kung na kanya na, Bibiat, pakita mo nga yung mga aso mo, pakita na, di kaya balay nga talaga, nagado. Ati pusa. Ito po, ma'am. O, sige, pakita mo sa akin. Para kanya na, pinakita na nga talaga, nagado, lakay. Totoo, nagre-rescue siya. Hindi yung talagang, I wanna see. Bago ko mag-ano. Totoo, nandun sa bahay nila, sa, ano yung bahay nila? Malapit sa Makati ba yun? O sa ano? It's true lang, hindi naman ako magpapadala kung hindi ko nakita. Napanjali ko, tibalay na, wala. Dami, pati sa loob. Daming aso.
lunch. Ah, Meron na. Kasinsin ko. Kasinsin na ko. Habang napag-apply yun. Ayan, minsan na. Pahinda to yan. Ang trabaho ka pa yun. Ayan, nag-apply dito. Ay, hapo. Panalimbati dyan ko. Follow up ko ng tanong ko. Saan ako? Tanong ka gusto. Awa natin. Iklayang lang yan. Kaya baga pa nag-apply. so natin may pagkakawad na ka. O, tawagan takto kas tayo. Hanggang pa yung masapara. This style na. Nung nag-apply, no? Ang nadatay, tatawagan kita, di ba? Si natin mga ipaga. Hindi Kung nga. kailan nyo ko tatawagin. Shoot. Kas lang ba na kwa? Ay, intag ko nga. Kwa nga. Kita Pilipina. DJ. Ginawagan tadi Karen. Paso. Kanalang ba? Galak ta na. Ano pong Gawin din na. Kanalang 4455 pound. Okay. Alright guys, thank you so much for your watching.